lalo po, but also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang na-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang na... Mr. President, hindi mo na kailangan sabihin yung bagyo. Hindi naman namin binibintang sa iyo ang bagyo. Hindi namin binibintang sa iyo ang mga namatay sa bagyo. Ang gusto namin yung pera ng flood control, mag-clear na maayos, magpakita na maayos. Bakit may kinalaman ka ba yan? May kinalaman ka ba sa flood control fiasco, sa mga perang hindi nagastos doon? Bakit? Ito, pakita ko sa iyo. Ayan o. Ayan. Iyan ang flood control fiasco yan. Walang bakal. Ang pau. Ito pa. Tingnan mo yung bridge. Walang bakal. Hindi naman yung flood control. Pero makikita mo ang mga projects ng mga